Mahal. Mahal. Pansin ko, ngayong Valentine's, Oh. ang daming regalo ng chocolate. Tapos, iba't iba yung handa. Ikaw, ito, yan lang handa natin. Tsaka pakbet. Chocolate. Tapos, flowers. Tapos, kung saan nagdi-date. Hindi kita mabibigyan ng ganun mahal. Ito na lang, oh. Oh, yan, mahal. Oh. Okay na yan. Una ka pa niya sa yes. Ha? Sino ito, mahal? Okay na ba to? Regalo. Ha? Kulang. Bakit kulang to? Wala akong mabibigay. Ito lang. Kasi hindi ko pa nakukuha yung sahod ko eh. Oy! Uy, nakipag-agawa na. No. Akin na to. Bye-bye.